Isa si Freddy Rose sa mahigit 30 individual na nag-donate ng dugo sa mobile blood donation sa Barangay Banao, Uwas, Albay kahapon, Setyembre 8. Kwento niya, matagal na siyang nagdo-donate ng dugo. Nais niya aniyang makatulong sa mga pasyente na nangangailangan nito at dumadalangin na madugtungan pa ang kanilang buhay. Maganda siya sa katawan, nakakaginhawa, pati nakakaalis siya ng mga toxic sa katawan. Pan-detox na rin, ganun. Nakakaginhawa talaga. Basta every 3 months lang para maging malusog lang, ganun po. Nag-donate din ng dugo si punong Barangay Wilson Reliama at punong Barangay Janice Republica ng Barangay Calpi. Nagpapasalamat ako una sa RHO ng UWAS, lalo na kay Ma'am Nurse. Yan ang nurse namin siya nag-organize nito na dito lang maibin yung. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, lalo sa inyo ma'am, na nakarating kayo dito, natulungan yung lalong nadagdagan yung effort ng mga nagpapakuha. Kasi yung iba hindi man sila mapapakuha, may dumating na mga galing sa Ako Bicol, kaya nagpakuha sila. Sa barangay ko, 4 na barangay kami join ngayon dito. Sobrang pasalamat ko po ma'am sa barangay ko na nagkaroon po ako ng 12 donors. Napakalaking tulong po para sa mga nangangailangan ma'am ng dugo. Bilang suporta sa aktibidad, nagatid din ng libreng pagkaing lugaw ang mobile kitchen ng Ako Bicol Party List. Well, kami po sa Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido Garbin at ang ating Executive Director na si Kong Jill Bongalon ay nagpapasalamat po sa laking tiwala po na ibinibigay po ng mga kababayan natin dito sa Uwas, Albay, particular na po dito sa Barangay Banao, Uwas, na binigyan po nilang tiwala yung Ako Bicol na maging isa sa parte ng kanilang activity ngayong umaga. At bilang suporta po ng Ako Bicol, kami po ay nagdala po ng mobile kitchen. Nakita nyo po doon. At nagdala po kami ng pagkain na lugaw para pagkatapos na mag-donate ng ating mga kababayan ay makakain sila ng masarap na lugaw. At nagdala rin po kami ng hygiene kit. At laking pasasalamat din po sa ating mga tumulong din sa Ako Bicol Party List tulad po ng Tanchuling General Hospital at ang baby ko at yung Children International para po dun sa kanilang mga sabon na ipinamigay. Naging posible naman ito sa pangunguna ng Uwas Municipal Health Office. May tema ang aktibidad na sulong sa pagtulong, ang dugong Pilipino, dugong bigay, dugong buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.